ngayong 2020, sobrang parang it's not so good. Hindi siya masyadong maganda para sa atin. Actually, buong mundo naman siya eh. Kasi 'di ba, yung mga sunog, hindi lang naman yung Pilipinas ang may may mga dilubyo sa iba't ibang panig ng mundo naman 'yan. what's up mga kawetlog? Welcome back to my channel. At kung bago ka palang lang dito sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa aking mga videos. So for today's video, mga kawetlog, ay <clears throat> isang nakakalungkot na balita na naman ang ating nasagap ngayon. At ito ay gawa ng isang panibagong virus na naman bagong virus ito mga kawetlog so hindi pa nga natatapos yung ating problema about sa covid-19 sa covid-19 na yan so, an meron na namang ulit panibagong virus hindi pa nga tayo nakakaahon actually so nakakalungkot nga guys kasi di ba nga ang dami nang nangyayari. Ngayong 2020, sobrang parang it's not so good. Hindi siya masyadong maganda para sa atin. Actually, o, buong mundo naman siya eh. Kasi 'di ba, yung mga sunog, hindi lang naman yung Pilipinas ang may may mga delubyo sa iba't ibang panig ng mundo naman 'yan. 'Di ba sa ano yung after ng pag may masunog, o kung hindi, lumindol, tapos kakatapos nga lang ng bulkang taal, di ba? Kakatapos lang yon tapos dumating na dumating na itong si COVID-19. So mga kamitlog, parang naiisip ko, ano ba ano pa tong nangyayari ngayon? 'Di ba nakaka nakakalungkot kasi sunod-sunod yung hindi magandang pangyayari sa mundo. Pero ganun ba man, kailangan nating maging positibo lagi at kailangan nating paghandaan kung ano man yung darating at lalong-lalo ang yung pinaka ano sa lahat, pinaka importante sa lahat ay kailangan nating sumunod sa utos ng gobyerno para hindi na kumalat yung virus kasi kapag kamatigas ang ulo natin Talagang kakalat ito at kakalat, mag spread siya. Maghahawaan tayo. So, yung mga ano, yung, yung mga ibang bagot na bagot dun sa bahay-bahay nila, please guys, ngayon lang naman to eh, Ngayon lang. ba diba? Ngayon lang naman nangyari to. Stay home. Stay at home muna tayo. Huwag muna tayong pagalagala. Kasi, yung mga boredom natin na yan, eh magdudulot naman sa atin ng sakit kung lalabas-labas naman tayo, di ba? So kailangang sumunod na lang tayo sa gobyerno at sumunod na lang tayo sa kung ano yung ikakabuti ng lahat. Huwag maging selfish. Huwag maging selfish, guys. Huwag maging selfish. Parang awan nyo na. Stay home. Ang daming mga frontliners natin na nagsasakripisyo para sa atin. So, magsakripisyo din tayo para sa kanila. Yun, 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 lang ang hinihiling nila sa atin, di ba? Stay at home. Yun lang naman yun. Yung gutom-gutom natin na yan. Mostly naman yun, yung mga, kahit yung mga walang trabaho naman na yan. Sila, sila pa nga yung nag yung dati na hindi pa, wala pang virus, di ba? Yung wala pang pandemic, eh may mga ano na, wala nang trabaho mga yan. Tapos sila pa yung mga nag, na -rek reklamo ngayon na wala na daw supply supply wala na daw pagkain kasi ganito ganito so sila talaga yung ano hindi hindi kasi sila hindi kasi sila marunong mag-appreciate sa mga ginagawa ng ng mga, ng, ng gobyerno natin hindi hindi kasi kaya, hindi kasi kaya ng government natin yon guys so eto nga ito na naman, nakakabuntong hininga. Uh, may, ito nga news na naman na may bago na namang virus. So, kakaano pa lang, kakalabas pa lang na may ano na yung corona, yung COVID-19. Meron na siyang gamot na papaprobahan na lang sa Food and Drugs Administration para pwede na siyang gamitin sa pang sa, sa pamahala sa mamamayan. So, itong ano, itong COVID-19 na to ay sana malagpasan na natin matapos na very soon. Kasi nga, nakaka nakakalungkot talaga guys. So, ito ngayong ano, ay introduce ko sa inyo itong bagong, bagong virus na naman ito. Parang related din sa COVID-19. Related siya sa COVID-19. So hindi ko alam kung mas ano to, mas delikado or mas or mas ma, mas okay siya, mas mild kesa sa COVID-19. So hindi hindi natin alam. So panoorin nyo guys, papakita ko sa inyo kung ano yung yung bagong virus na yon. I-explain na lang nila para hindi ako magkamali. Okay? Ako po si ni Mercado Revilla na nagsasabi po sa ating lahat, sama-sama tulong-tulong, laban po sa COVID-14. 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 Sama-sama tulong-tulong, laban po sa COVID-14. <laughs> so, mga ka-wetlog, did you watch that? Have you watched it? Nakakaloka. Kasi nga, di ba, may, may bagong virus. It's COVID-14. <laughs> Nakakatawa. Diyos ko, Lord. Nakakatawa. Parang si ano lang, parang si si Vice President Lenny Robredo. 440 40 times 40 equals 140. <laughs> bigas noon yung no, nung, nung ano, nung nagtaas noon yung bigas. 'Di ba? Parang si Lenny Robredo lang. 40 times 40 equals 140. 40, times 40 equals 140. So, ano naman yon mga siguro mga ano lang naman yon parang yung nag-type ka, clerical error, parang ganun, parang ganun lang din. Kasi minsan, sa dami ng iniisip natin, guys, ang ating brain messenger ay kung ano-ano na lang yung ipapasok niya sa utak natin. Eh, masyado siyang mabilis mag-transmit ng message. So, eh, imbes na 19, yung ini-ano niya, eh, na nasabi niya na 14. So, uh, nabigkas natin na ah, 14. So, COVID-14, COVID-14. So, huwag na lang natin pagtawanan. Nagano lang, katuan lang ito, guys. Katuan lang. Para naman matanggal yung mga bagot-bagot natin sa ating katawan. Uh, para hindi tayo maboring, di ba? Kasi ngayon nga, naka-stay at home, naka-quarantine tayong lahat. So, wala tayong magawa. Lahat kung ano-ano nang naiisip natin. So, ano naman yun, nobody's perfect naman. Hindi ko naman siya inaano. Basta lang, katuhan lang. Katuhan lang to guys. So, dito lang nagtatapos ang ating video. Sana nagustuhan nyo at sana na-entertain ko kayo at napatawa ko naman kayo. And if you like my video, please don't forget to subscribe and like. At saka pakiano na rin yung comment nyo kung ano yung, yung opinion nyo sa video na ito. And... Uh, Thank you so much guys. Salamat maraming salamat sa suporta ninyo. Thank you so much. Bye-bye.